guys! Welcome back to my channel. Ngayon, magluluto tayo ng hito na minisihan. Siya. 5, 4, 3, 2, 1. Hito na minisihan. Sarap. Ito natin ngayon ang hito. Kailangan siguraduhin na mainit ang mantika para hindi siya dulce. Lagay tayo ng 2 tablespoon na mantika. DJ John Reed. Dagdag natin ang isang basong tubig. Takpan natin. Mga 3 minutes. Yeah, it's done. Remix. Tara guys, kain tayo. Let's eat. You are listening to the music of Enoch Mobile Disco.